Ang taas ng building. Ganito. Saka malapit sa lahat. Yan ang baba nito, sa kabila, bilang kalinga natin yung glass, ay nagbilang mo. Diyan ka maliligo, Marco. Diyan o. Seventh floor. Sikat mga lang ano nila? Taas na. Grabe. Ano? Ha? Oh, taas. One more. 42nd floor. Going up. Come on. 27 tayo. 27 pa Oo, tayo. oo. Saan ka? Saan ba? Oo, ano? 20, akala ko kasi 27 na. Excited? Excited ba? Yun. Yeah. Na, here we are. Yes. Tuloy-tuloy. Ang lamig, ang bango, ang ganda. Wow. Ang ganda. Pwede magluto na rito. Ang sarap. Do you like it? Hmm. This is my surprise for you. Mga kulukay. How is it? Ang ganda. Kondo. Nagustuhan? Yep. Ang ganda. May CR. Ito CR niya. You see? May showeran At dyan. hindi nyo nakikita yung amoy. Ang bango, no? Ilaw. Ang ganda, no? You see? Ito. Kondo type. Ano? How's it? Okay. Very good. Like it? Yeah. Parang sa abroad ah. Oh, Like it? mga ano nila. Here. Kompleto yan, ha? May refrigerator pa. Oh. Complete yan, ha? Aba, okay na. Oh, anong mo sa inyo? Tayo nasa supermarket. Bili tayo ng mainom. How do you like my new condo? Ba, meron pang ano. Ang ganda na aircon. Malamig, mabango, malinis. Ha? You see that? Diyo. Oh, you see? Wow, nice, no? Maliit lang yung kama natin. Ganda. Ang ganda. Oh. Ay, meron pala extra. Yan ba extra? Ma, Yeah. bakit malit yung kama? Ha? Bakit malit yung kama? Meron pang extra. Saan? Hindi ko na extra. Karam jay? Oy. Yo, dila. Wow. My God. Grabe, ang lakas ng ulan.
terrace, sa balcony. I will show you. Paglabas dito, may surprise ko rin dito. Look at this view. Sa labas. Ayan ang story na condo natin. Kasi Video? Ay, video ko? dito ka. Video? Dito ako ah. Oo. Foto muna. Ano action? May music, don't worry. Ay, pasok na. Tignan natin yung binibenta nila kung may karne. Mayroon bang steak dito? May steak na. Ito na pala lahat ng kayo. Kaya, punta siya mo? Sa... Barbecue. Ha? Sabi mo? Hmm? Kasi ka magluto dun sa ano, di ba? Nasaan ang ano dito, steak? Wala naman steak yata? Hmm? Gamit steak nila? Hmm? Ito, steak yan. Ito yung steak. Hmm.
Ginawa nila man nila ito. Yung parang... Rib eye. Yung ano itong steak nyo, imported yan? Imported yan, oh. Local yan, oh. Local dito, eh. Matigas yan. Hindi matigas? Ha? Ha? Hindi ba? Sure ka? Hmm? Hindi raw matigas pag ano, local. Local naman yan. Local yan, no? Local daw yan. Anong ano nyo yan? Yung bestseller nyo? Steak, oh. Saan dyan? Ayan? Ah, tibon. Tibon yan, no? Tibon. Table na may tenderloin. Magkano ang isang ganyan? Isang ganyan? Oo. Ha? Hindi, ano ko lang ha? Tatanong yung magkano yan. Ha? 240 to? Ah, okay. No? 240 to. Marami yan, ganyan ano? Yan na lang? Isa lang? Iya. Kala ko. 240 to. Yun. Ano yan? Local yan? Local. Eh wala naman na eh. Tatlo kami. Ano yan? Hindi ka siya. Chuck ribs. Saan parte yan? Sa... Bawal naman kasi. Para siyang table, pero chop. Anong kakainin natin? Gusto yung kumain ganyan o ano? Magluto tayo? Kakainin tayo sa labas na na. Hindi naman ako gutom. Ready to naluto na ito? Oh? La, frozen. Frozen spaghetti, oh. Oh? All meat spaghetti sauce. Pwede palang frozen. Allah. Tingnan mo, frozen, oh. Oh? Meron na ng chicken na gano'n. Pero maraming tao nito. Hindi maubos na yan. Dito pala maubos na. Meron din silang laing, oh. Luto lang. Laing, oh. Oh. Produkto na laing, oh. Init mo na lang. Tapos ito, ano ito? Kare-kare. Try natin kaya. Pwede, pwede. Eh, wala tayong kanin. Ayun na. Kasi magluluto pa tayo doon. Oh, sabi ko sa'yo, akala nyo, simple lang ha. Hindi simple. Meron ka ng kanin, pwede na ba? Ito, ano ito? Gallions, ano ito? Arni, gallions. Spanish. Meron pang black olives ha. Mga Chinese product man ito. Mushroom meatballs. Ewan. Yung ginagawa mo, oh. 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 Longganisa. Meron silang bagnet, Ilocos bagnet. Bagnet ito. Ano silang bagnet? Ilocos bagnet, oh. Oh.
Buo, buo. Oh, sige. Prito mo na lang. Tapos ito rin, ganun din. Meron din, bagnet din. Vegan bagnet. 350 ang isa. 350. Ilang gramo to? Ayan, okay. May longganisa rin, oh. Oh? Longganisa, oh. Uy, may croissant, oh. Yung gusto mo, nandun, oh. Croissant. Oh. Uy, mayroon din crema na ano. Oh, butter croissant, oh. Yan. Ayan. Gusto ko yan. May oven na. Saka ito, oh. Yung paborito mo, oh, yung may palaman sa loob. Yan. Kaya lang, bawal kay Marco yan. Sarap. Yung dalawa. Teka lang muna, kakain pa. Balik na ba tayo doon? Sa ano, i-try natin doon. Meron naman oven doon, ano? Oh, meron doon butuan, di ba? Mayroon microwave doon. Magkano ba yun? Yan, may presyo niya? 328. Yan? Ay, meron silang ganito, oh. Ah, tortillas. Meron silang ganito. Dumplings, oh. Dumplings. Meron silang bahay. Hmm. Ano na itong pancit na Mga ibang panglahi pa Hindi, dito. mga bagong couple lang. Mga bagong ano. Pwede. Gusto mo, hindi? Meron pa, oh, 20. Ano ito? Ay, yan dyan, 20s pa na. Ayaw niya ng ganyan, kamumila. Mahal. Mahal nga, 300 dollars. Ayaw niya? Tubig na lang. Magkano orange yun? Pumilo yan. Orange yan. Oras ba yan? Huh? Oras yan? Bakit walang presyo? Bili tayo mamaya yan. Hindi pwede sa akin. Hindi pwede, sa akin pwede. Oh. Ito, oh, juicy, oh. Juicy. Tignan mo. Juicy dahil mabigat, oh. Oh. Ayun. Oh. Magkano ba? Saka mo. Nandiyan ang presyo niya. Ang Darian orange yan, oh. 18. Sabi ko, masarap yan. Oh. 118 per piece. Sabi ni Marco, bawal sa akin. Bawal sa kanya. Kiwi. Bawal sa'yo. Yun, United Steak. Sarap steak na lang. Aba, okay. Steak. 350. Ayan, meron na pala. Itong tayo kakain mamaya. Meron silang steak. 350 yun eh. Potato with Mag-take out ka na. Yun, doon na tayo kumain. Ngayon na? Steak hamburgs. Yung barbecue. Doon pala ang mga presyo nila. Pork steak ano yun. Ano, gusto mo yan, ano ko? Ano, mag-take
Kakain na tayo? Hindi. Maraming ano pa pala doon sa taas, kainan, no? Mayroon Wendy's doon sa taas, oh, Wendy's. Oo. Kaya hindi ka nakatawid doon, nandito na lahat pala. Lechon, ganyan yung sunog doon sa Tagbilara. Ah, ganyan? Yo, mucho. Yung katabi ng Kenny Rogers. Hmm. Mo, meron yung choking ito, choking. Uy, meron ano sa to, may recreation sa loob, oh. May ano, titinis mo sa loob, oh. Apa, dadatyo amin eh. Sa ibang ano na yan, sa ibang area na yan. Ayan na nga. Marami nang ukay-ukay siguro sa banda dyan. Ibanda ano na eh. Uy, mong ano ito. Uy, may mga Peking duck oh. Mongcha, panakagit Taiwanese street food pala. Wow, Taiwanese street food oh. Ano naman pala? Ay, meron. Ay, ba? Meron. Ay, walang nakasabit. Meron sa picture pero walang duck. Meron kayong duck? May duck kayo? Oh, sabi ko wala eh. Meron ko kasi maganda. Naubos na. Naubos na. Naubos na sayang, hindi tayo matikman. Picture na lang tingnan mo. Yan. Ano dyan banda? Edsa na dyan? Ha? Edsa na dyan banda? Ah, bukado. Bukado. Ha? Dito tayo pumasok kanina. Hindi ay, tatalo na wala ito, iba ito. Ay, hindi. Hindi ito ano. Iba na ito. Mall ito eh. Dito yung sa mall ba? Doon tayo sa kabila, galing doon tayo sa kabila. Hindi, yung kuya, yung pag Kuya J Restaurant, Gongcha. Huh? Punta tayo doon sa dulo, bigyan natin doon. Ha? Okay ba? Hindi natin kabisado dito sa banda dito. Oh, Buskopi. Buskopi dyan. Tanim ah. Oh? Dito sa gitna niya.
Hmm. Siyempre, Hmm? pangalan ni ng tema. Oh. Bibigay ka ng bako. Sweldo nila, kinakagpas na